Panginoon, sa lahat po ng marami, muli kami nagpupuri, nagpapasalamat sa gabing itulod, sa kalakasan ng bawat isa. Nagpapasalamat, Panginoon, na ang Diyos Espiritu Santo ang siyang kasama namin ngayon. Hinihiling po namin na patnubayan niya kami, gabayan niya kami, bigyan niya kami ng pangunawa. Siya po magbigay liwanag sa mga bagay na hindi namin maunawaan. At patuloy kami samahan, Panginoon, sa lahat ng katotohanan na magpapalaya sa amin. Salamat po ng marami sa gabing ito, Panginoon Diyos. Patuloy kaming nagpapasalamat at nagpupuri sa iyo sa pangalan mo, aming Panginoong Jesus. Amen. Alright, mag-umpisa tayo. Kagabi, ang napag-usapan natin kagabi yung atake ng Diablo without legal rights. Nangyayari din yon. Kapag nakita ng Diablo na medyo depressed tayo, try niyang atakehin tayo from the outside without legal rights, kahit wala siyang karapatan, ang maganong kaso, mas madaling maremedyohan, madaling mapalayas yon. Ngayon, ang pangalawa ay yung ang demonyo umaatake as a result of a legal right to be able to do so. Meron silang legal right, may karapatan sila na umatake sa isang tao. Itong second level na ito, medyo mabigat-bigat na laban dito. Kasi ang Diablong ito ay mag-uumpisang lumapit, ataking ka, and this time, malakas ang loob niya kasi may full legal right siya na gawin ang pag-atake sa atin. Ito yung realm, ito yung sitwasyon na kung saan maraming Kristiyano ang nagkakaproblema sa demons. Ang nangyayari kasi dito, dahil nabigyan sila ng karapatan, kaya nakakapag-launch sila ng full-scale attack against them. So, ang Biblia, tulad ng nasir ko na kagabi to, ang Biblia, apparently, tayong lahat merong heads of protection na inilagay ang Diablo, tulad ng pagkakasabi doon sa Job. Kaya nga si Job, hindi basta-basta na-atake ng Diablo, maliban na pumayag ang Panginoon. Kasi sabi doon sa Job chapter 1 verse 10, sabi ni Satanas kay Lord, "Have you not made a hedge around him, around his household, and around all that he has on every side?" So, ang resulta dito, dahil doon sa protective hedge na yon, parang merong spiritual doon na inimpose ang Panginoon na hindi pwedeng kumilos ang Diablo doon hanggat nandoon yung protective hedge na yon. Kaya lang, ang Diablo laging naghihintay lang ng pagkakataon na makasingit kapag nakita niya na yung heads of protection, yung bakod ng Panginoon sa atin, nagkaroon ng puwang, nagkaroon ng sira or butas para makapasok siya. So, paano nagkakaroon ng butas kapag na-involve o na-engage isang Kristiyano sa isang direct sins and transgression that are expressly forbidden by God the Father in His Word. Yung mga pinagbabawal talaga ng Diyos Ama, pag sinuway mo yun ang nagiging daan para magkaroon ng butas ang bakod na ibinigay sa iyo ng Panginoon. Kaya lang, sabi ko nga din kagabi, hindi naman lahat ng kasalanan at transgression will cause a hole, hindi magiging daan para magkaroon ng butas ang protection ng Panginoon sa atin. Ang sinasabi ng Panginoon, kasi lahat naman tayo ang nakakasala Ibig sabihin, kung nagkakasala tayo lahat, di lahat tayo napasok ng demonyo. Hindi naman ganun yun Kundi yung talagang mabibigat na kasalanan, na ayaw ng Panginoon na gawin natin, na ginagawa natin, yun ang nagbumubutas sa heads of protection ng Panginoon binigay sa atin. Ngayon, kapag ang Diablo meron siyang legal rights na makapasok sa atin, ay may problema talaga tayo. Kaya kailangan na doon deliverance. At maraming deliverance ministers ang nakita nila na ang actual na labanan kapag kayong dinidil yung direktang Diablo na talaga ang lumalaban na sa atin, pumapasok sa atin. Maring hindi pa napapasok pero sobrang ng atake sa atin. Kasi there are certain sin and transgression that will give the demon the legal right to be able to launch a full-scale attack against a person, even if that person is already a Christian. Na kadalasan hindi tinatanggap na ibang mga pastor na Kristiyano. Kasi ganito yan, once na born again tayo, na save tayo ng banal na dugo ng ating Panginoong Hesus,
kahit nilinis niya na tayo, hindi yung nagbibigay sa atin ng lisensya para patuloy na nagkakasala. Kaya pinagbabawalan tayo ng Panginoon. Okay? Although marami sa atin ay perfectly righteous sa sarap ng Panginoon, dahil yung righteousness na ating Panginoon imputed sa atin yon. We still have to make every effort on our end to stay on the righteous side of the fence in our walk with our God. Dapat pa rin magsumikap tayo na huwag tayong magkasala sa Panginoon. So, we have to do the best we can to try and live righteous lives and stay out of any serious sins and transgression against the Lord. Lalo-lalo na yung mga heavier kind of transgression na babanggitin natin yung pag-usapan natin ngayong gabi. Dito sa area ito ng spiritual warfare, may mga certain type na sin and transgression that will give the demon a legal rights to be able to come directly after you if God should so choose to allow this to happen. Ang Panginoon pa rin ang mag-aalaw nun. Kung hindi niya i-allow, hindi pa pwede. Kaya lang, bakit i-allow ng Panginoon? I-allow ng Panginoon pag matigas talaga ulo natin. Yung ayaw ng Panginoon na gawin natin, lagi natin ginagawa, walang magagawa ang Panginoon pag inatake na tayo ng Diablo at pag sinabi ng Diablo, meron na akong legal rights galing sa taong ito mismo. So ang Panginoon, mapipilitan siya mag-withdraw kasi tayo mismo, kalooban natin ang gumawa ng masama at hindi pwedeng saklawin ng Panginoon ang ating kalooban. Yun ang problema natin. If we choose to engage in some of this heavier sin, then we could possibly break the protective hedge. Yung protective hedge, masisira natin yung nakabalot sa atin, inilagay ng Panginoon. Then, the devil will then be quick to see the opening. Makikita niya kagad yung opening sa hedge of protection natin. At kapag nangyari yon, di siya mag-aaksaya ng oras at pipilitin niyang atakihin ka ng diretso. Ang Diablo naghihintay lang sa mga tao, lalo na Kristiyano, to cross over into any kind of door opening, hence breaking sin at transgression. At yun ang magbibigay sa kanila ng full legal rights to be able to launch an all-out scale attack on that person and their life. Pag tinignan natin itong mga kasalanan dito, ang unang mapapansin nyo dito, they are a much heavier type of sin and transgression. Kaya, bibigyan ko kayo ng ng listahan dito para makita natin na kapag patuloy tayo nagkakasala sa ganitong kasalanan, the same frequency at intensity, then ma-involve talaga tayo sa major trouble with the Lord, where He will then pull back His hand of protection and cause a major hole in our heads of protection. Kaya ang Diablo makakilo sa atin. Ito ang mga kasalanan na hindi natin dapat kasangkutan. Number 1, the occult. Yung mga occult. Ang occult, in the broadest sense, occult is a category of supernatural beliefs and practices encompassing such phenomena as those involving mysticism, spirituality, magic, in terms of any other worldly agency. It can also refer to other non-religious supernatural ideas like extrasensory perception and parapsychology. Yan ang occult. Kapag ka na-involve ka sa occult, ay kabilin-bilinan ng Panginoon, mahigpit na pinagbibili ng Panginoon, abomination daw sa kanyan, ayon sa kanyang iniutos kay Moses doon sa Deuteronomy, sa Book of Numbers, nandoon yan, pinagbabawal talaga. Pinapapatay ng Panginoon yung mga na-involve sa occult. Ngayon, dahil sa panahon natin, hindi na pinapapatay, wala na lang magawa ang Panginoon pag inaatake tayo na Diablo. Okay. Number 1 yon. Pangalawa, yung false religions o mga cults. Alam natin yan. Daming false religion. Paano ba nagiging false ang isang religion? Kapag ka ang religion ay hindi si Jesus ang tinataas, hindi kinikilala bilang Diyos at tao si Jesus, false religion yon, cult. Or, kinikilala si Jesus bilang Diyos at tao, pero marami pang kasama. May kasama pang iba pang tagapagligtas. May problema yon. Alright. So, ang false religion, ito yung hindi talaga si Jesus ang
ang itinataas. Marami itinataas. Baka yung leader niya itinataas, hindi si Jesus. False religion. Ang tunay na religion, naniniwala tayo sa isang Diyos na may tatlong persona, distinct personality ng Diyos Ama, Diyos Anak, at Diyos Espiritu Santo. At sabi doon sa Bible, ang sino mang kumikilala kay Jesus bilang hindi kumikilala kay Jesus ay hinatulan na. Ngunit ang kumikilala ay hindi nahatulan. Kasi paano kinikilala si Jesus? May mga kumikilala kay Jesus bilang tao lang. Pero dapat kilalanin siya bilang tunay na tao at tunay na Diyos. Pagka hindi, false religion yon or cults. Okay, pangatlo, any part of the New Age movement. Pag na-involve ka sa New Age movement, ano ba yung New Age movement? Ito yung belief sa incarnation. Yung katulad ng paniniwala ng mga Indian na pag namatay ka, mabubuhay ka uli sa iba na. Kaya hindi sila kumakain ng baka, baka si uncle yon, si auntie. Hindi rin sila nagpapatay ng hayop kasi baka ganun din, kamag-anak din nila yon na nabuhay muli bilang hayop. So yun. Saka yung astrology. Ano yung astrology? Ang astrology, magkaibang astrology sa astronomy. Papaliwanag ko rin yon. Ang astrology is the belief that the alignment of the stars and planets affects every individual's mood, personality, and environment depending on when he was born. So, kaya ang mga astrologers sila nagpiprint ng mga horoscope sa mga newspaper that are personalized by date birth. So, yung kung ikaw ay mahilig pa rin sa horoscope, nabubutas ang heads of protection ilagay sa iyo ng Panginoon. Yung astronomy, iba naman yon. Ang science ito, ang astronomy is science. Ang astrology ay hindi. Astrology, naniniwala siya sa, binabasa niya ang movement ng mga heavenly bodies. Ang astronomy is the study of everything in the universe beyond Earth's atmosphere. Kasama dito yung objects that we can see with the naked eyes, like the sun, the moon, the planets, and the stars. It also includes objects we can only see with telescopes or other instruments, like far-away galaxies in tiny particles. So, yan ang kaibahan ng astronomy saka astrologer. Ang astrologer naniniwala sa reincarnation, sa reincarnation. Okay. Ano pa ba? Pang-apat, any type of Satan worshiping group, yung mga satanista, any group that worship Satan, delikado yan. Yung mga paglalaro ng mga keyboard, any involvement with abortion or the abortion industry, delikado din yan. Nagbumubutas din yan sa heads of protection ng Panginoon sa atin. Mamaya may problema yan. Meron naalala ko lang abortion, naalala ko minsan may isang kapatid na nagpa-counsel kay Nanay Elsie at magulo daw ay isip niya, hindi niya alam ang gagawin niya. So nagpa-counsel, tapos pagkatapos nila tinawag ako para pag-pray. Nung katabi niya si Elsie, naupo naman ako sa isang tabi, carpet pa yung opisina nung araw. Pagtingin ko sa paanan niya, may tuyong dugo. Tapos napapikit ako, nagmiling-iling ako. Pagtingin ko, wala na. Sa akin, isang revelation ng Panginoon yon, isang word of knowledge na nagpakita sa akin ang sitwasyon ng babae. Sabi ko doon sa babae, may tatanong ako sa iyo, ikaw ba ay witness sa isang krimen o ikaw ang kriminal? Yun ang tanong ko sa kanya. Bigla siyang umiyak. At later on, inamin niya na criminal siya. Sabi ko, bakit? Anong pinatay mo? Nag-abort daw siya dito sa Hong Kong. So, pinag-pray ko, nagkaroon ng manifestation ng Diablo, napalayas yung Diablo, kasi ang legal rights ng Diablo ay yung pagpatay ng babae. Kristiyano yan nagpapatay niya sa kanyang anak na nasa loob pa ng kanyang sinapupunan. Kaya inatake siya ng Diablo, nakapasok sa kanyang katawan at doon siya inaatake sa loob. Napalayas yon,
Kaya lang, siyempre, naintindihan ko yon, itong kapatid natin na ito na nakalaya sa Diablo, laging may guilt feeling kasi yan hanggat di na-address yun. Marami namang hindi. Kaya lang, kailangan talaga ipag-pray yun, mawala yung guilt feeling niya. Hindi rin tagal, nawala din yun, umalis sa church. Pero nakalaya siya. Okay. So yung delikado yung nagpa-abort ka, involved ka sa abortion, kahit na yung ikaw lang nagtumulo para makakita siya ng abortionist, may problema yan. Kasi, ano yan accessory of the crime pa rin yan. Yung pang-anim, yung abusing alcohol. Yung alcoholic, yung mga addict na sa alak, kung nakalalasing, kita mo, nakakagawa ng masama yan, nakapumapatay ng tao, kumisa, tapos pag nahimas-masan, sasabihin, hindi ko alam ang aking ginagawa. Saka yung mga pampito, ito yung mga kasalanang delikado. Yung gumagamit ng droga, kahit na anong droga. Hindi ito yung drogang gamot. Ito yung mga pinagbabawal na gamot. May mga gamot naman na nabibili na over the counter tulad ng Panadol. Hindi ito Panadol. Hindi Panadol pinag-uusapan natin. Ito yung methamphetamine or tawag natin doon, shabu. At iba pa ang mga droga na pinagbabawal. May yung mga ecstasy na kinamamatay ng maraming namamatay ng mga babae dyan sa mga party, umiinom yan. So, yun. Delikado yung ganong mga drugs. Pang-walo, yung extreme verbal or physical abuse on your mate o sa asawa or sa bata, sa anak. Okay? Pang-siyam, any type of promiscuous sexual lifestyle. Ito yung promiscuous, ibig sabihin, yung palipat-lipat sa lalaki. Parang manyak or ang tawag doon. Sa babae. Manyak sa lalaki. Sa babae ang tawag doon. Kalimutan ko. Pang-sampo, any type of criminal activity. Pang-11, murder. Okay. Pang-12, bringing a cursed object into your home. Kaya ingatan natin yung mga dinadala natin sa bahay. Ano yun? Yung mga ipinagbabawal ng Panginoon na hindi dapat tayo magkaroon. Kamukha ng sinabi niya sa Deuteronomy 27 verse 15. Sabi doon, sumpain ang sino mang gumawa ng anumang imahin upang sambahin kahit palihim. Ito ay kasuklam-suklam kay Yahweh. Sa 1 Corinthians, sa New Testament, verse 2, chapter 12 pala, verse 2, sabi doon, alam ninyo na noong hindi pa kayo sumasampalataya, kayo nailigaw sa mga Diyos-Diyosan na hindi naman nakakapagsalita. Ito yung mga may sumpa, mga object na may sumpa, huwag ka na magdadala sa bahay. At kung titingnan nyo, yung mga binanggit kong 12 na yon, itong mga kasalanan na ito, transgression, are things that you have to do operating out of your own free will in volition against the Lord. Ito yung ginagawa natin na walang nagtutulak sa atin o pumipilit sa atin, bagus kusa natin ginagawa, kusa tayong lumalabag sa kalooban ng Diyos. Hindi ito yung ginawa sa iyo ng ibang tao. Ikaw ang gumawa nito. Ito mga binanggit natin. Hindi tayo dapat ma-involve. In other words, these are all direct, willful sins being done against the Lord. So, bawat isa dito ay, sa 12, lahat yon ay major. Anong major? Major door opener to the dark side. Major opener yan sa heads of protection na inilagay sa atin ng Panginoon. Lahat ng kasalanang ito and behaviors are totally unacceptable in the eyes of the Lord. And He will not put up with any of His own engaging in any of this kind of activity. Hindi niya papayagan. So, dito pag-aaralan natin isa-isa ito, yung dangers ng occult, pag-aaralan natin yan. At maraming deliverance ministers who deal with demons on a regular basis have all found out that some of the more evil, wicked demons in Satan's hierarchy are demons that have attached to someone as a result of that person delving into some area of the occult. Yung occult ang pinakamabigat. Ang hirap palayasin nun. Pero napapalayas yun sa biyaya ng Panginoon. Kaya nga, ang Panginoong Diyos, nagbigay siya ng strict warning sa atin
na huwag tayong ma-involve sa mga occult. No exception. Walang exception yan. Ngayon, kung ikaw, if you have drawn demons into your life as a result of engaging in one or more of the above door-opening sins, then what you will have to do before you can cast out the demons out of your life is that you will have to fully break all of their legal rights. Kailangan wasakin mo muna ang mga legal rights nila. Ano ba ang legal rights nila? Sino magwawasak noon? Una-una, you have first to realize that you have been sinning and transgressing directly against God. Pag nakita mo yon, kaya ka na-involved doon, pag nakita mo yon, once na you fully realized and understand that these are all unacceptable sin and behaviors before God, then you have to go to God. Pupunta ka sa Panginoon, fully confess out each one na kasalanan mo, i-confess mo lahat sa Panginoon yon, yung actual sin mo, and then fully i-renounce mo rin yun. Hindi pwedeng i-confess lang, i-renounce mo, sasabihin mo talaga, ayaw ko na, hindi ko na tinatanggap. At sasabihin mo sa Panginoon na hindi ka na babalik doon sa paggawa nun. Then once na itong kasalanan mo ito ay fully confessed and fully renounced before God, then you can turn around, take authority that God has given you to trample over all the power of the enemy and cast out the demons of you for good. Maliban na i-confess mo at i-renounce mo ang mga kasalanang nagawa mo sa Panginoon, you can never cast out demons. Ngayon, kung hindi ikaw yon, kung ikaw ang minister, tutulungan mo yung tao, tutulungan mo siyang ilapit sa Panginoon, ingin ng tawad, i-renounce. Sa akin, ang ginagawa ko, inililid ko sa prayer of renunciation. Nililid ko sa prayer ng confession din at the same time, pagka alam ko ang legal rights na ibinigay niya sa Diablo. Ang nangyayari kasi sa ibang mga Kristiyano, once they realize they have drawn demons into their lives as a result of being involved in some of these sin areas, ang unang ginagawa nila, kinakast out ang demons before breaking their legal rights with God the Father. Hindi mo yan mapapalaya hanggat di mo na-break ang legal rights nila before God. Ang tama is you have to go first to God. Pag alam mo na ang legal rights na naibigay mo sa mga diablong yon, pupunta ka sa Diyos, sasabihin mo, Panginoon, mananalangin ka, bibigyan ako kayo ng simpleng prayer na pwede niyong gawing pattern. Sasabihin mo sa Panginoon, nagkasala po ako sa iyo, nabigyan ko po ng legal rights ang mga diablo dahil sa ganitong kasalanan. Iko-confess mo lahat yon. Then, Panginoon, ayaw ko na pong tanggapin. Pinagsisisihan ko na po at tinatalikuran ko ang nagawa kong kasalanan at hindi ko na gagawin muli. Nire-renounce mo. Then, patatawarin ka ng Panginoon. Kasi ang Diyos naman, kahit anong kasalanan mo, patatawarin ka. Pag humingi ka, if you confess your sin, He is faithful and just to forgive you. 1 John 1:9. Di ba? Pag na-confess mo na yon, then na-break mo na yung legal rights niya, you can now proceed in casting out those demons using the authority that God has given you. Kaya lagi kong binabanggit yung sinabi ni Jesus I have given you authority to trample on snakes and scorpion and to overcome all the power of the enemy. Yun And pagka penalize mo yan without breaking the legal rights before God, they will not go. Hindi sila alis. Magsasama pa ng iba yan. Bakit hindi alis? Because they know that they still have the full legal right to stay attached to you. Since the legal rights have not been properly confessed out, renounced, and broken before God the Father. Kailangan natin yun. So, marami tayong pag-aaralan, pati yung battle prayer to break legal rights of demons. I-share ko sa inyo later on. At doon sa mga nagkakaroon ng nakakapagdo ng heavy demonic activities sa kanilang buhay as a result of some of these heavier sin, remember, tandaan nyo na ang hindi lang mapapatawad ng Panginoon sa atin, yung blasphemy against the Holy Spirit. Lahat ng kasalanan, kahit gaano kalaki, kabigat, patatawarin ng Panginoon yan.
And if you are really sorry for having engaged in this kind of activity and fully willing to confess and renounce all these activities before God the Father, then God can fully forgive you and fully deliver you from all these demons and restore order back into your life. Hindi hopeless ang ganitong situation. Lagi tayo may hope kung gagawin natin ng tama. So sa Biblia, tinuturuan tayo ng Diyos na ang Diyos ay respecter of no person. Nang ibig sabihin, what He will do for one, He will do for another. Gagawin niya sa lahat. Wala siyang kinikilingan. God has an equal and unconditional love for each person He has created. And He will thus work equally with this person who is willing to come to Him for their deliverance. So, marami tayong may encounter na ganyan. At yung ibang nakikipagbuno sa ganitong spiritual problem, marami tayong pag-aaralan kung paano makakawala doon. Kinakailangan lang talaga, number one, we have fully broken all the legal rights that the demons have been feeding and operating on. Hindi sila mag-ooperate without legal rights na ibinigay mo. Then you can turn around and verbally command them to now live in the name of Jesus Christ. So, ngayon, pupunta tayo sa third level ng spiritual warfare. Okay. May time pa ba tayo? Ay, wala na. Wala na. So, hanggang doon lang muna tayo. Wala na tayong time. Kasi ba, ituloy-tuloy ko pa? Pero magpipray tayo. Marami akong pipray ngayon. Tingnan muna natin. Checking ko. Doon lang muna tayo. So, ang napag-usapan natin, itong atake ng Diablo, as a result of having legal rights to attack us. Nabigyan natin sila ng legal rights by committing sins and transgression that God prohibit us to delve into. Ayaw ng Panginoon na magkasala tayo doon. Ang pangatlong level na titingnan natin, yung atake ng demonyo as a result of what someone else may have done to you. Dito, inosente ka. Hindi ikaw bumutas ng heads of protection sa buhay mo. Resulta ito ng atake ng ginawa sa iyo masama ng ibang tao. Kaya mahalaga kasi yung reaction natin sa ginagawa sa atin ng ating kapwa kaysa doon sa ginawa natin. Kasi yung kahit anong gawin nila sa atin, kung hindi tayo magre-react negatively, hindi mabubutas ang heads of protection natin. Ang nangyayari kapag nag-react tayo, doon nag-react tayo. Anong reaction natin pag may ginagawa masama sa ating kapwa? Galit. Gusto natin gumanti. Ano yun? Door opener yun para sa Diablo. So, yun ang pag-usapan natin tomorrow. Demons attacking as a result of what someone else may have done to you. Iba naman to ngayon. Ito na yung resulta ng kagagawa ng ibang tao sa iyo. Hindi ikaw nagkasala. Ibang tao may ginawang masama sa iyo. Ang problema mo doon, yung reaction mo sa ginawa sa iyo. Yun ang magbibigay ng legal right sa Diablo para ataking ka. Unknowingly, hindi mo alam yun kasi inosente ka eh. Wala kang kasalanan eh. Ikaw nga inapi. So, yun ang pag-usapan natin tomorrow. Salamat tayo sa Panginoon. Panginoon, sa lahat po ng marami, sa maikling sharing. At bukas naman, Panginoon, titingnan namin yung atake ng Diablo sa aming buhay, result na ng kagagawa ng ibang tao laban sa amin. At ito po ay resulta ng aming reaction sa mga masamang ginawa sa amin ng aming kapwa. Kaya tulungan mo kami, Panginoon, na makita namin ang aming sarili, madepensa namin ang aming sarili kung paano kami dapat mag-react sa ginagawa ng ibang tao upang hindi kami maapektuhan ng Diablo sa aming buhay, hindi kami maatake. Salamat po ng maraming muli, Lord, sa pangalan ni